Isang pampublikong paaralan sa Naga City, Camarines Sur, binaha. Si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia para sa detalye. Nitong mga nakaraang araw, sunod-sunod na naranasan ang mga pag-ulan sa Naga City, Camarines Sur dahil sa localized thunderstorms. Kaya ang ilang classrooms sa Julian B. Militon Elementary School sa Barangay Concepcion, Pequeña, muli na namang nalubog sa baha. Dahil dito, pansamantalang sinuspinde ang mga klase ng mga mag-aaral mula sa mga apektadong classroom para malinisan ng mga guro at magulang. Struggle po yan sa Moyata. Halimbawa po kang nakaaging Wednesday, binaha na po kami. Pero although mababa lang siya and bako siyang maputik. Pero ngunyan po na kang nakaaging Friday, halangkaw po and maputik talaga. Nabatid na halos nasa 30 silid-aralan ang apektado tuwing binabaha ang naturang paaralan. Dahil dito, hindi naman maiwasang mag-alala ng ilang magulang. Nag-aalala po kasi delikado man pag malakas ang ulan. Baka kahit malaki naman yung anak ko pero delikado man talaga. Dahil sa insidenteng ito, umaapela na ng tulong sa LGU ang mismong principal ng naturang paaralan. Igwang mga time na grabe ang preparasyon kang teacher. Dahil kung may mga preparasyon sa face to face, tapos mga evaluation, pakapakaray kang teacher, biglang nauran pagkabanggi, entero si preparasyon hindi nagkakawara. So nagkakadiris ganarman ng mga teacher. Makahirak na makamundo pag pirming nangyayari ini sa muya. Samantala, tiniyak naman ng Naga City LGU na nagpapatuloy na ang proseso para sa pangmatagalang solusyon sa naturang problema. Isa sa nakikitang dahilan ng pagbaha ang maliit na spillway mula sa Barangay Triangulo na nakakaapekto sa Concepcion, Pequeña. Ang City Engineer's Office may pigaman ng program of work para duman sa proposed drainage sa Julian Militon Elementary School. However, ang inaayos lang niya si magiging outfall kadtong drainage. Ako si Jessica Kalinog para sa GMA Regional TV.